Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang. Aking mga power bracelets, available po ito sa Shopee at sa TikTok. But most of my power bracelets are available sa Shopee. So, lahat po yan, ako yung gumagawa. Meron tayong mga protection bracelet. So, this is a combination of fire agate and lucky red string, which I have been using for more than 4 years na. And then, meron tayong dalawang klase ng obsidian evil eye. We have the smaller version, which is the 6mm bead and the 8mm bead. This is good for warding off negative energies around you. And, of course, yung mga evil eye. And then, we have the anti-evil eye bracelet. So, para to sa mga anti-inggit, ganyan, sa paligid nyo. And then, also, we have the cell. The night evil eye. So the good thing about this is multi-purpose na siya. Kine-cleanse na niya yung energies around you and also yung mga kasama niyang bracelets. Cleansing and recharging as well. So just like this one. Ayan. And then we have other bracelets for other intentions and manifestations. So meron tayong authentic malachite. This is for healing and also attraction of money and transformation and marami pang iba. Meron din tayong chakra bracelet for balance. And we have the tiger's eye for courage. We have howlite for uh, concentration and focus. We have uh, rose quartz for attraction of love, self-love, and of course amethyst for intuition healing. Ayan. Lahat ng bracelet may kasama ng instruction leaflet, extra string, and a cute pouch. Ayan. Meron din ako mga bagong product sa aking shop. Ito yung intention oils. It comes with two sizes. Meron tayong dropper which is 15ml. Meron tayong roll-on na 5ml. So you can use this for manifestation ng prosperity and protection. So while you are Uh, doing affirmations and ito naman you can multi-purpose to, pwede mo rin tong gamitin when you are setting intentions you can uh, put this sa iyong candle if uh, bago mo siya bago ka mag-set ng intention so this is for prosperity and protection na mayroon din akong spell jar for protection and prosperity so these are limited Uh, items lang kasi konti lang nagawa ko dahil lahat to ay sinarge ng super full moon nung full moon in Pisces So now it is available. I think five to seven pieces lang yung available for each So lahat yan nasa aking Shopee link on the description. Thank you so much and happy shopping Gemini hi, welcome to Mr. Queen PH at itinan natin kung anong parating sa inyo in the next seven days from the time na mapanood nyo yung reading na to because this is a timeless reading. General reading, maaaring kayong makarelate. Maaaring hindi, just take what resonates. Panoorin nyo rin yung sun, moon, rising, and Venus signs ninyo para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon. Link on the description. And thank you so much sa lahat na sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder that you have the power to create your own reality. So, gamitin nyo lang yung reading na to bilang gabay. Let us see, Gemini. Next seven days, safe travel. O, oh, para sa mga magta-travel dyan in the next seven days, know that you are safe, you are protected. Mm -hmm. And then, good cheer. You are going to be supported by the people na mga naniniwala sa kakayanan mo. So, like yung mga close friends mo, or yung supporters mo, yung followers mo. They will inspire you. Mm. Passion. I think you are also going to be more passionate about your craft. Yung, kung ano yung mga gusto mong ipurso sa buhay. Sa career mo. This can also mean sa relationship. I feel like you have connections or friendships or romantic relationships na very close. Tapos, they are supporting you all throughout. Ano man yung uh, ipurso mo sa buhay. Oo, kasi ito, I think this this itong travel na to pwede rin itong metaphorically, like, yung journey na pagdadaanan mo. So, let's see what else. Gemini. And you are also passionate in uh, pursuing your purpose, yung life's purpose mo. You have the Eight of Swords. There's an overthinking here, like some sort of limitations. I think kaya ano, uh, meron dito nagbibigay sa ng support, nagchichir sa yon. It's because there are times na uh, dinidiscount mo yung sarili mo or uh, nagkakaroon ka ng self-limiting beliefs. Mm -mm. But with the Six of Pentacles here, there is support na matatanggap mo uh, sa trabaho mo, sa career mo, sa business mo. This is also balance in your finances. So, kung yung iba sa inyo in the past, medyo naging imbalance yung yung pasok ng pera, tsaka paglabas ng pera. Let's say, mas madalas lumabas yung pera kaysa pumasok. So, ngayon, in the next seven days, Mababalance mo na yan. Mm -mm. Kung bagay yung mga pangangailangan mo, matutugunan mo na. Mm. You also have the Eight of Pentacles. You're going to be work harder and uh, meron kang meron kang imamaster na skill sa trabaho. Ito yung tipong parang ayaw mong magpa-abala. Uh, ano eh, oo Focus na focus ka. You also have the Queen of Cups and the Empress. ooh So talking about passion, the more passionate, passionate you are to your uh, craft, to whatever you're doing sa career mo sa business mo, the more na mas magiging abundant ka. So, kumbaga, humas nandun yung yung ano, uh, pag-aaruga mo, pag-aalaga mo sa career mo, sa business mo, you are uh, disciplined, you are dedicated you are committed, no? Mas lalo kang i -bless, Mas lalo kang pagpapalain. And I think, you have a very deep relationship with your craft, your creativity, with the Empress and the Queen of Cups here. This is like, ano eh, yung nurturing energy. So, yung iba naman sa inyo, possible na merong uh, mabuntis, makabuntis, or merong mabubuntis sa family no? Oo. So, let's see. Ano tong passion na to? Passionate saan? Okay, you have the sixth house. Oh, yeah, passionate, passion sa work. You also have Pluto in Libra. Hmm. Uh, Pluto in Libra is about balance. This is also about justice. So, I think, uh, yung mga effort na ibibigay mo sa career mo, sa trabaho mo, This is going to be uh, rewarded, no? Mm, mm So kung ikaw ay masipag, uh, nag-e-effort ka sa career mo, sa business mo, lahat yan makikita mo yung resulta. Mm -mm. You don't need to wait because kumbaga yung resulta is right away. So meron ditong opposite direction or parang you are aiming something, no? mm, -mm. Meron kang tina-target na uharing goal ito no Deeper meaning, social resources. Oh, so mas lalong lumalalim yung iyong uh, perspective sa buhay, yung pananaw mo sa buhay. You're, uh, some of you are ano, nagkakaroon ng uh, spiritual awakening. You are becoming more aware of yourself, of your spirituality, your belief system. Let's see what else. Meron din akong ano rito. Nakikita na maaring yung iba sa inyo, meron kayong mamadaliin na asikasuhin. Um, can be related sa uh, sasakyan or travel. Mga dokumento, visa, passport, ganyan. Or documents ng sasakyan within uh, in the next seven days. Unleash your kindest self. Yes. So I think this is you na i-comfort mo yung sarili mo. You are your own cheerleader, kumbaga. As if there are times na uh, nililimitahan mo yung sarili mo, nag negative self-talk ka, na hindi mo kaya or you're not good enough. So it's time for you to unleash your kindest self and be kind to yourself, be kind to uh, what you want to pursue kasi minsan Uh, meron tayong goal pero biglang tayo mismo yung nagiging critic ng sarili natin na hindi natin kaya yon or it's so hard to achieve that. So kailangan lang naman kasi realistic yung mga isa set nating goals para hindi natin litay hindi nahihirapan na i-achieve yon. Kasi kahit maliit lang yung achievement na yan, yung milestone na yan, still you are one step closer to your goal and also in becoming successful. Let your fears dissolve. Ayan. Tunawin mo daw ang iyong takot. Huwag ka matakot. Mas lalo kang maging matapang mm -mm. na abutin ang iyong pangarap. Okay? So, that is your reading, Gemini. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Gemini. See you again.